Hello mga kalakwatsero at kalakwatsera. Alam nyo ba kung nasan tayo ngayon? Nandito tayo sa Labawon. And pupunta tayo sa Labawon Spring Resort. Siyempre kasama ko si Jo, ang aking sexing partner. Sexy, di ba? And may tour guide tayo. Eto, anong pangalan mo, be? Aisha? O, di ba? Dito tayo sa Labawon. Pasensya na, oh. Matagtag, lalakad tayo. Pupuntahan natin ngayon ang pinagmamalaki nilang Spring Resort. Kaya pangako ko po ito sa inyo na pupuntahan natin. Kaya, let's go! Hello! Say hi! Tulakwatsarang waray. Maglalakwatsa kami dito sa resort nyo. Ayun, nakita ko na. Oh my. Nakita ko na, guys. Nakita nyo na ba? Okay ka lang dyan? Nakita nyo ba? Oo. Pero hindi tayo maliligo, guys, kasi sumaglit lang kami dito. So, ito. O, diba? So, pupuntahan natin doon. Saan ba? Dito o doon maganda? Parehas? Parehas pala. So, sumuko po yung kasama ko. So, ako na lang. Sumuko siya. So may bridge. Ayun. Wow. Kita nyo ba? Woo! Ayun yung daan, no? Ayun yung kasama ko. Hindi na kainayang bumaba. So, balik tayo dito sa isa pa nilang paliguan. Yung pinapaliguan talaga. Daming people. Ating tour guide, dinala tayo dito. Ang ganda. Diba libre pa, walang entrance. Kaya kung gusto nyo mag-summer, lakwatsa, dito kayo pumunta, diba sa Labawon. Labawon pa talaga pangalan dito. Labawon, Buhi. Ayun. Labawon, Buhi, Kamsor. So punta lang kayo dito. So, bye guys! So ito na nga guys, pabalik na tayo kasi sumaglit lang talaga tayo kasi sa susunod pa tayo maliligo. Hindi ngayon. Kaya kung gusto nyo maglakwatsa, punta lang kayo dito sa
Labawon. Diba napakaganda ng kanilang spring resort. Wala pang bayad, libre. Mag-i-enjoy kayo. Ay, dito lang po, pababa lang, pataas yung mahirap. Pero after nyan, napakasarap. Oh. Diba? Hingal, paakyat. Enjoy, enjoy. So yun lang mga kalakwatsera at kalakwatsera. From Labawon with love. Bye! Yun mga kalakwatsera at kalakwatsera. Alam nyo ba kung bakit tinawag to na Labawon? Kasi nga ano siya, ayun o, mataas na bundok, yung Labaw. Sa Samar, ang ibig sabihin ng Labaw is mas mataas sa mataas. So parang yun din ang ibig sabihin dito sa Buhi or sa Bicol ng Labaw is mataas sa mataas. So Labawon ang pangalan ng barangay na to. So Barangay Labawon. Yung pinuntahan natin kaninang spring resort is Labawon. Labawon Spring Resort. So yun po. So ayan, nandito tayo sa bahay ng isa naming business partner. Nag-ano lang po, may diniliver lang kaming product ay nanghingi ng halaman. Kasi maraming halaman si ate. Oh, yung mga mayana, ayan. And ang dami. Dito ako actually nanghingi sa kanya ng mga halaman. Pag umuwi ako ng Cavite. So marami yan si ate ditong halaman. And napakagaan po ng kamay niya. Ang ganda-ganda po ng mga halaman niya. Lalo na ito papakita ko sa inyo. Ayan. Ang ganda-ganda. Parang diba ang ganda-ganda niya. So yun yung hiningi natin ngayon. Kasi yung dating hiningi ko namatay. Nalalaglag yung salamin ko kasi walang ilong. Ayun, nalalaglag. So meron tayong, ano ba tawag dito? Sa Maynila ay gabi, dahon ng gabi. Na ginagawang gulay, ginagawang gulay. Ano tawag dito? Latong, ayun, latong. So, gugulay natin to dahon ng gabi. Pasalubong ni ate sa kanyang anak dun sa Laguna. So, yun po. And then, yan na yung nahingi kong halaman. Ayan na. Sadap! Mayana, tsaka ewan ko kung anong pangalan dito. Cute. And then ayun, yung kanina maraming bulaklak, ganun yung hiningi. Kasi namatay nga yung dati. See you lang guys. Bye bye.